Yan siya. Ito yung naglilinis ng daan. Hồi na. Look at here. Cold. Hee. It is snowing here. Look, tatabunan na. That's the supermarket where I'm going. I told my husband that I have to go out because gusto ko bumili ng gatas ni Denise. Yan. Ay, naku. Ay. Parang matatabu. Ang lakas ng hangin. Tingnan mo yung sasakyan. Ay. I'm walking. May gatas naman si Denise, pero gusto ko lang lumabas. Naloka ang mami. Ay! Ayan! Ayan oh! Tingnan mo kung saan hanggang saan yung paa ko. Yan, gusto lang mag-ikot. Tatawid ako doon. Ayan. Ay, nako. Ang lakas talaga ng snow. Yan oh. Yan. Ito. Ang lakas pa. Tsaka, first day to ng snow. 2 araw pa daw to, hanggang bukas pa to. Ito ganito. This is the winter in New York. Look, here. Ano sa mata ko yung snow? Sumalubong sa mata ko.
Walking on the snow, walking on the snow. Hello. Yan o. Yan. Kalahati na na. Yung snow kalahati na ng katawan ko. Ang lalim.
Yan siya. Ito yung naglilinis ng daan. Hoy na. Ay. Maganda pa siya tingnan kasi ano nag-snow pa. Pero pag mag-melt na to, ano na, yan. Ano oh. Ah. Buti na lang pinayagan ako ni Mr. na lumabas. Yan oh. Ako sa bahay, yung mga upuan. Wala na lang ice. Yung lamisa. Ito na. Pasok na ako. If you like our video, please do subscribe, like, and share. Thank you. Stay safe and blessed. Bye. Say bye. Bye. Bye.